Paligid natin ito rin. Nag-recharge. Nag-recharge. Saka may bago kitang guest. Yes. Wow. Sabi na nga ni Dokol kitang guest ko niyan. So, Sampulo ni. ayun, so, Abot kitang alas 3 ng maga, hindi diyo. Magandabay ka mo, may papromo kami pag alas 3. ayun. May papanao kami. Eh, paano kami ng dog food. Dog food. May-ari, dog style. Ang tinda dog food. Dog style. Diyan siya tuod. Ayun. Diyan na to. Ipamisto na sa yung guest ko niya na pagkabanggit siya. Napabatiyon na muna naman siya. Ayun. Bago talatikon. Sige. Pero nga ni, napapauli na. Si Kuya Jerma na. Naggurup-gurup. Maray, pag ito nagregas nga duman sa programang naraot lang niya si buhay ko. Sabi ni Kuya, ano pa may nararaoton sa imo? Dati nang wasak. Pinagli sa diklog. Okay. Kanya mga kaibanan na si Kuya Jan Tuason ang may isa diri sa Roman Negosyante di sa Siyudad ng Naga. Ramon ta, kung ano ang mga negosyo nyo manigdiyo sa Siyudad ng Naga, lalong-lalo na ngunyan ta mapipiyestahon dito, Ray. So, tamang-tama na garo ito nga sa iyan sa duman na lugar, maagihan pag Peña Francia Fiesta. Ramon ta, Kuya Jan, maray na pagkabanggi. Ay, maray na banggi po tabi sa Indo Gabos na naka-tune in. Siya nagdadalan sa FB Live kang Dos Busabos. Yan, Kuya Jan. Siyempre, nag-guest me kay Dio, tanganing maaraman mi kung ano yung ano itong mga existing mong negosyo ngunyan ni Dio sa Siyudad ng Naga. Actually, Kuya Boy, ang pinunang kong negosyo, ining Happy Animals Pet Shop, hindi sa Tubangan kang Tama. Katedral. Since 2007, ako nag-start dyan. Then, nakapag-branch out ako way back 2017, along Panganiban Drive. And last year, during aning pandemic na ini, sinerte man ako, nakakuaman ako ning pwesto along Magsaysay Avenue. So, nakapag-put up ako ning sarong pwesto ning pet shop man giaray, pero bako na siyang Happy Animals. Iyon na ning tigpapatalas-tas taig di sa Dos Busabos na Bark and Bite. Bark and bite. Oo. Yan si bago mong baby ngunyan na shop. Oo. Yung isa yung happy babe. Nadahog ko lang to eh. May nag-echo. May aniningal. Gano'n si katain mo sa may katedral. Pero nanganganib kita di sa Kuya dyan, anong pig-offer? Kasi Pero mga... may mahulog sa tindahan. tubig. Pero ihuhulog kita. Mauubos kita ng hula. Kuya, siyempre, pet shop. Pag sinaming pet shop, ano yung mga pig-offer na services, and then ano mababakal duman sa mga shop mo. Siyempre, patungkol siyempre yan sa mga pets. Sige. Ano ito, Kuya? Mostly po, ang usual na mga pangangaibo ng mga pets din itong sa mga pagkakan. So, ang kadaklan ko talagang inaano sa mga customers is itong si dog food and si cat food na na available sa Muya. So, and even itong mga other accessories like leash, itong mga collars sa dog, sa cats, and at the same time, may mga cages man kami for birds, for cats, and for dogs. Okay. Itong grooming. Grooming po, nag-accept po kami ng grooming pero digdi lang po sa main store may sa front kang Naga Cathedral Church, Happy Animals 1. Di magpipedicure. Ito mo, minsan magkamahiling mo, may mga sumisadiri, ulay mo, itong ano-ano ho, mo, kareos ido. Pero yung nagmamanicure, nakalinaw ko yan eh. Kung gusto baga sa SM. Ang araw mo ganito, itong piga ano lang kayo dyan, Nail cut lang. Nail cut lang. Nail cut Pero lang. itong big lagyan Iyo. cutics. Mostly ang mga araw katong mga kadikit na kagitilan sa mga pet. Dahil pa kayang gayo siya na i-introduce na maraigdi. Pero may mga customers na gusto naman din ng araw katong style. Actually, baka man naman si Edo ang mag-itil, si may sadiri. Siya man makasabi,
Ano mo makataram siya? Tama din. Paparibanda ko, awa. Di ba isa diri? FYI, Oh. for your information, itong Ido na nagbabayli, Ayo. ali duman gi Kuya Jan. Iyo. Nailing garo sa may sinalian. Ali duman gi Kuya Jan, si Idong nagbabayli. Na trending yan. Naku, yung- Kasing trending nga tong katain niyang barbershop. Ayo, trending talaga to. Trending Ayo. Na-feature na pa ito sa GMA. Yeah! Ayan. Na-picture. Na-picture. And syempre Kuya Jan, halimbawa, mapa-reserve ngayon ng time. Syempre, ang mga tao niyan busy, sobrang busy ang mga pet owners. Kung minsan, gusto nila, pag abot nila duman sa shop mo, gusto nila, itulos to ang iinuton mo. Paano, may reservation sa imong shop or For appointment. for appointment? Usually nangyayari pag mga araw kayan po sa grooming. Mhm. So, nag-accept man kami ng reservation or slots para sa schedule na oras ninda. Mhm. Pero as much as possible, ini-encourage mi sinda na sa free time ninda, pag open mi ning 8:30, I think siguro mga 9 AM, pwede na ninda rahon duman para mainot si mga pet ninda na mai-groom ni mas earlier. Na dahil na sinda magparahalat ning kung si tamang slots ninda. Pero pag talagang itong ang schedule ninda is talagang allotted lang para duman sa oras na ito. So nag-accept man kami ning ning reservation ning araw kayan, tapos ini-inform mi na lang si mga nakapila na pag abot ning alas 2, pag nag-abot si naka-schedule ning alas 2, Ako yan. 10 ng araw kaya oras, di i-accommodate mi muna ito prior sa mga naghahalat duman para maiwasan man itong yung mga baga na may bias man or something Iyo. na may nainot pa ngayon tapos may nag-abot Iyo, ngayon nainot. yun. Correct. Ini ang iniiwasan ta. Mas inod nga nagbatok si Ido. Oo. Kasi Tapos nga inino. kaya sininod. At sinahunta ka ngayon. Ikaw man nagpapakurong na Ido. Ha? Kurong. Itong pakurong. Tila na naman ka. Miling si may sadiri kurong. Kurong. Tapos Gusto Ido niya. niya mang kurong. Kurong man. Kung nag-rebound man si Bagay Ido. man. Kung kalbo siya, kalbo man. Harog pala niya kaya. Kung baga pares-pares, pare ang hayop. Dapat pala happy hayop Iya. man. Ayun. Ayun, sa imong mga igos duman dito rin, pwede mong ipag-groom duman kay, Demo na to. Becky Bello lang to. Sabi nga ni kasi sa Romeo, Becky Bello only touch my skin. Only Bello touch my skin. Ako na, kabisyo kang hayop ka. Ambisyoso. Sabi nga, Siyempre Kuya Jan, kung dyan na kadakol ning gusto man na magkaigwan ng mga pet. Ito bagang mga alaga ninda din sa and kunyan diin ang gusto ninda ito nang talagang may mga may mga lahi na talaga. Gura man nagre-range ang mga argan, halimbawa itong from duman sa Saradit, baga duman itong Chihuahua, Shih Tzu, itong kung ano-anong mga breed kang Bulldog. Mga hanggang itong dog. Dracula ng Ido. Gura yung nagre-range kunyan ta. Siyempre, ang iba kaya sawa naman sa askal. Oo. Di ba? Itong gusto nila ito, naghihilang-hilang man. agum ko yung araskalo na. Agum ko yung araskalo na. Mataman ba kong askala? Hindi dumaan na siya ng Kaya na nga Siyempre, man yun makandilad ba gina yan? Ayun, lalo yung mga imported. Mga imported, ito may mga breed. Ano yan kuya? Nagre-range siya ng gura, Usually, pag mga small breed, particular itong mga pure breed talaga na mga, let's say itong sinasampol mo sa bagong Chihuahua, I think, ang pricing talaga ko niyan, medyo nasa kamahalan na yan. Arag tango niyan, nahali pa sa nakita sa pandemic or nasa crisis pa kita niyan. Pero ang range kang mga price range kang mga araw kaya na breed siguro, I think nag-run pa siya ng 15 pataas. 15. 15 pataas. Oo. Igwa nga ning Tapos ang dogfood kumbaga, ang dogfood pati ko mas mahal pa sa sinanduming. Hindi talaga. Pero ang kilo 180, sinanduming 45. Oo. Oh, di magdogfood kita. Social ka pa. Yun talaga. Bisan nga nila, luluto ang fried chicken. Mahal tapos ang konsumo. Mahal ang sardinas.
Uli pa ang maano ka yan. Di makaali si Among, Oo. tama yung mabantay duman sa hayop niya. Ito ba ang problema? Kaya nga nagbakal Ido para may magbantay. Sa harong. Sa harong. Ngunyan, di makaali si Among, tama yung mabantay sa Ido sa harong. Tabaka so ayam habo no. 15 mil na yan. Mas mahal pa sa aguma. Ikaw kung piguling Ido, bako ko kayo sa inapig bakal. Iyo. Dahil siya nagbabatok. Useless. Useless. Ang gusto, ngaon lang siya duman sa luwas. Oo. At ang bantay. Baka ito ko yan. Ang gusto niya, Siya ang bantayan. nakuha ko kuya dyan, na feel ko na gusto niyang may nakatutok sa iyong CCTV. Ayop na Hindi, Ido. hindi nagbabatok. Hindi talaga nagbabatok yan. High-tech na ano. Ilong yan. Ang gusto niya, may nakatutok sa iyong CCTV. Masakat lang siya sa may kahoy, kuya dyan. Masakat lang siya sa may kahoy. Tapos, hihilingon mo lang siya permis sa monitor mo sa loob ng harong. Tapag may parabo, nag-aaral lang sa keno. Tutok do. Silent type. Kailangan to ng dog food. Mari ko ito, ipatsik ka po kay Kuya Ganda. Baka dumang ka sa nabakal mo Happy Ido. Animals. May... Hanap ka ng bahog duman sa Happy Animals. Kung paano mag-revoke. maski sampalingon mo. Kumain talaga. Ouch! Parang siya kayan. Pag-Tom Jerry style yan ah. Kuya Jan, invite mo na ang sa tuyong mga viewers ko niya na pagkabanggit. Ang aning mabisita ka duman sa imong mga shop na nyaw nagdi sa Siyudad ng Naga. Yes po, Liwat. Good evening and maray na banggi. Ini-invite me po kamo, Gabus, and even sa mga friends na nagdadalan digdi na ang Samuya pong shop everyday po sinda bukas from 8:30 to 7 p.m. Except for Sundays. Pag sa Sundays po until 4 p.m. lang po kami pag-abot sa katedral saka sa may Panganiban. Then itong Bark and Bite Me po sa Magsaysay, inaabot po kami ng mga 7 p.m. naman. Okay. So, yaon po sa Muya ang halos kumpletong Bulong. linya kang mga pet foods po, particular sa dog food and cat food. And at the same time po, may mga medication man po kaming available sa Muyang stores and accessories. Vitamins. Yan. Vitamins yan. Yaon po yan. Kuya Jan, ikaw naman Ido nagbakal na 6 years old, senior citizen, may card. May card. May discount. Pwede ka. Kasi among yan, baka matong kakanin niya. Medyo alam. 20% off. Okay, Kuya Jan, salamat. Thank you. Igdisa sa muyang programa. Giraray sa mga pet owners, sa mga pet lovers, dyan ang Happy Animals, dyan sa may atubangan kang nagkatidral sa may Panganiban, igwa po duman. Beside And then, Pinturama Trading. Iyan, beside Pinturama Trading. And then, syempre, duman sa may Magsaysay. sa may Magsaysay, Bark and Bite. Bark and In Bite. front of Topsy Terminal. Iyan. Okay, Kuya Jan. Mapasyado kita. Mapasyado Kung kita rin naman. naman ta. Ako halik na naman ako duman. Testay mo yung Ido. Iyon naman. Tapos kami nagsisasar sardinas. Sige. Okay, salamat sa muyang pagbabalik. May sarap pa kitang mga kaibanan. Siyempre para sa pag-extra na sa tayong programa. yeah, siyempre. Mabalik pa po ang programang Dos Bosamos!